Hi guys! So, for today's vlog ay mag-unboxing tayo ng mga items na in-order ko kahapon at dumating kaninang umaga. So, ang first cellphone. So, yan po. May cord na tayo. Then, sasaksak. Then, pasok na siya. Tapos, then, makikita mo guys. Pagkatapos nyo isaksak, may ilaw dito. On na. So, yan. Wow! Tatlong kulay. So, yan guys. Since tapos na tayo, videos ko. At kung sino ko pala sa mga nag-subscribe sa akin. So ngayon, ay mag-shoutout muna tayo kay Nicole Sindro, Alis na, Samantha Cartago, Cecile Albino, Maricel Agnason, Mary Jane Luzon, Mary Shane Pacaldo, Tona Managa, Alimate Kadrama at Dalas ng LC, Marcel Genesis. Shout out sa inyo! Thank you for watching!